gusto mo bang paghilo, paghiwalayin ang iyong asawa at ang kanyang kabit kung yes please continue watching hello mga guys kumusta kayo panibagong araw panibagong video na naman tayo in sa araw na ito ay isa na namang video ang ating ituturo sa inyo na simpleng gabay simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin at bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala o hindi gusto ang kagaya nitong video please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang sa mga taong naniniwala and gusto mag-try and ngayon gusto mo bang paghiwalayin ang iyong asawa at kanyang kalaguyo and Um, kailangan kapag gagawa ka nito ay kailangan na buo ang inyong paniniwala no na matutupad din inyong gagawin na magkahiwalay talaga ang inyong asawa at kanyang uh, kalaguyo. Sis, ano ba ang ating gagawin dito? Ano ba ang materialis na ating kukunin para magawa natin ito? Ang materialis na ating gagamitin is alam ko na meron kayo nito, no? dahil napakadali naman lang napakadali ang ating materialis eh na yon o na kumuha tayo ng isang itlog isang itlog lang ng ating kakailanganin at panulat pangatlo ay kukuha tayo ng white candle kahit anong klaseng kandila ay pwede rin naman kung may white ka dyan o kahit anong klaseng kandila kahit ito ay gamit na ay okay lang. Mas maganda ay eh, ang kandila natin gagamitin ay gamit na dahil sisirain natin ang kanilang relasyon ng kanyang kabit. Mapababae man ito o malalaki. ayon bago natin ito gagawin, kailangan na naniniwala ka sa inyong gagawin o nani, uh, lubos ang iyong paniniwala na matutupad itong iyong gagawin na uh, mapaghiwalay natin sila no, ang, ang kanyang kabit at yung asawa mo dahil kapag wala kang tiwala dito at may duda ka wag mo na lang itong tangkaing gawin dahil hindi rin ito matutupad kailangan kapag gagawakan ka ay kiniklim mo sa iyong sarili na matuto pa dito at uh, magtagumpay ka sa iyong gagawin at um, kailangan nakafocus ka kapag gagawa ka nito uh, yung isip mo is nasa ginagawa mo lang at wala kang ibang iisipin kapag gagawa ka nito ngayon una yung itlog natin is ganito yung itlog natin no kailangan dito ay isulat natin ang pangalan at apelyido ng iyong asawa. Kahit saan dito sa dalawa ay pwede lang pangalan at apelyido ng iyong asawa. At dito, pangalan at apelyido ng kanyang kalaguyo o kanyang kabit. Kailangan alamin mo talaga ang totoong pangalan at apelyido kung hindi mo alam ang pangalan at apelyido ng kanyang kabit ay wala tayong magagawa dyan no kailangan alamin mo talaga dahil kailangan na yung pangalan at apelyido ng iyong asawa at kanyang kabit ang kakailanganin natin isulat mo dito isulat mo dito sa taas kailangan pagkasyahin mo at yung asawa mo ay dito kahit saan dito sa dalawa yung asawa niya, asawa mo or yung kabit niya dito, walang problema naman kahit saan dito. Basta dito lang talaga sa ano. Eh na yun, kailangan paikot o alamin, uh, pagkasyahin mo talaga ang kanilang pangalan. Gamitan mo kahit anong panulat. Pwede rin naman kung hindi man mag ano ang yung bullpen o uh, kumuha ka ng pintilpin kung gusto mo o yung color pen pagkatapos niyan sindihan mo ang ating kandila sindihan mo ang ating kandila at pausukan mo pausukan mo itong itlog initin mo lang at wag mong idiin o idikit o wag mong paanuhin ang apoy pausukan mo lang hanggat uh, painitin mo lang yung itlog pausukan mo at habang nagpapausok sambitin mo yung pangalan nilang dalawa na maghihiwalay sila dasalin mo sa kandila at maghihiwalay sila at hindi magtatagumpay o magtatagumpay ka sa iyong ginagawa kahit saan sa dalawa kailangan yung pangalan nilang dalawa ay mainitan at pakiramdaman mo ang itlog kung uh, uminit na o oh, naging mainit na ang itlog pakiramdaman mo lang sabihin mo na sa pamamagitan nitong iyong ginagawa ako ay magtatagumpay sa aking gagawin na silang dalawa ng aking asawa at yung babae ay magkakahiwalay silang dalawa at hindi hindi sila magiging masaya sa kanilang relasyon at uh, babasagin o mawawasak ang kanilang relasyon at maghihiwalay itong dalawa. At pagkatapos nito, sis, kailan ba natin ito gagawin? Gagawin natin ito kung kailan yung full moon o Tuesday or Friday. Yun ang ating gagawin. At kahit anong oras ay pwede natin itong gagawin. Basta Tuesday or Friday lang. At sis, saan natin ito ilalagay ang ating itlog? Ilalagay natin ito ang itlog sa pinakamataas na bahagi ng inyong bahay o kung saan mo ito ilalagay na hindi ito maano, hindi ito makikita ng ibang tao, kailangan wala talaga makakakita ng ibang tao nito. Kailangan talaga at wag na wag mo itong ipagsasabi yung iyong ginawa. Kailangan itago mo talaga 'yan na ano na tawag dito. Hayaan mo lang doon kung saan mo ito inilagay dahil unti-unti na magiinit yung kanilang pagsasamahan at hinding-hindi ito magkakasundo. Hilingin mo talaga sa kandila at sa itlog na yung hindi sila magkasundo sa kanilang pagsasama kung sa kanilang relasyon, hilingin mo na lagi sila mag-aaway. Hilingin mo na lahat-lahat yung nasa kalooban mo. I ano mo na lahat mo, ano yung nararamdaman mong galit sa kanila. Kahit magmura ka dito sa ano sa itlog, walang problema. O magmura ka, hilingin mo na lahat. And ayon um uh, Sis, kailan ba natin itong kunin ng itlog? Huwag natin itong kunin, hayaan mo lang. Pero kapag nakita mo yung itlog na parang sa tingin mo na bulok na or nasira na or na, na ano ito, nabasag yung itlog ay kunin mo na lang at itapon sa malayo kasi ma, uh, yung itlog kapag nasira ay mabaho ito. Kunin mo na lang at itapon mo sa malayo or ibaon mo ito sa lupa ngayon, maghintay ka lang sa resulta at huwag magmadali dahil mintras na hinihintay mo o lagi mo iniisip mintras itong tatagal kapag gagawa kasi tayo ng, ng ritual ay wag na wag natin itong iisipin pagkatapos natin itong gawin hayaan mo lang at burahin mo talaga ito sa iyong isipan para mabilis itong mag-grant iyong ginagawa and yun nga, huwag na huwag mo itong ipagsasabi at huwag na huwag mo itong ipa, ipapaalam kahit kanino. Eh, ngayon, sana ay makatulong ito sa inyo. At, ano, kung may mga katanungan kayo or request, please comment sa baba. Para kung may request kayo ay magawa natin ng video. And kung may mga katanungan kayo ay masasagot ko kayo at pasensya na kung medyo matagal ako makasagot sa inyo mga message sa akin dahil may trabaho din ako pero sinisikap ko na isa-isa ko kayong ma-replyan pasensya na talaga and don't forget to subscribe to my channel bye bye everyone mag-iingat kayong lahat God bless po